my YouTube channel. So for today's video guys, ako po ay nanalo ng color games. So ayan guys, dahil nanalo tayo, maraming nag-comment sa akin na manghingi ng balato. Tapos nag-PPM din yung iba. So ang dami nila guys na nang hingi sa akin ng balato. So ayan, bibigyan ko kayo, ha? Wait nyo lang. So ayan guys, pupunta na nga tayo ng Alabang. So, pupunta tayo ng Alabang. Kukunin na natin yung panalo natin sa color games. Magbibigay na tayo ng balato. So, ayan. Mamaya na lang kasi mag-asikaso muna ako kay Baby Dwayne kasi isasama ko siya. So, update ko kayo later. Hi! So, ayan na nga guys, nakabihis na si Baby Dwayne. Ayan, nakabihis na siya. And ako, ito lang po yung suot natin kasi nga, pupunta na naman tayo ng Alabang. So, ayan. Bye-bye! Bye! Bye-bye na ikaw. Ayan, nagbabay si Baby. Bye! Mamimigay si Mama ng balato. So, ayan guys, prank lang to. Mga marites kayo. Prank lang po ito guys, prank. Ayan, sorry sa mga nanghihingi, wala po talaga, hindi po yung totoo yung panalo. Ayan, bye! Sana nag-enjoy kayo sa aking vlog.